Alright, marinaw to mga ornamental, and welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. So, pasensya na nga pala sa mga lahat kong subscriber kasi almost 1 month po akong hindi nakapag-upload ng video dahil sa medyo naging busy po ako sa aking trabaho. Kasama na rin po dyan yung mga nagpapagawa sa akin ng aquarium tanks. So, medyo nabisi po talaga ako mga ornamental. Maging yung mga alaga kong isda, siguro inaabot sila ng 2 weeks bago ko ma-water change. Kaya ngayon, nag-isip-isip ako mga ornamental kung paano ko gagawing madali yung pag-water change sa mga alaga kong isda, lalong-lalo na sa fry. Kasi pag di ko to ginawa ng paraan, syempre masasayang yung mga alaga kong isda rito sa mumunti kong isdaan. Na alam naman natin mga ornamental na ang pag-water change, isa yan talaga sa pinakakailangan nating gawin sa mga alaga nating isda. Kasi once na ni-skip natin yung pag-water change, diyan na nagkakaroon ng nagiging sakitin yung mga isda natin. Tapos yung halimbawa sa fry, yun yung nagiging cause kung bakit sila nababansot. Lalong-lalo na mga ornamental sa mga beta natin. Na alam naman natin mga ornamental, yung beta tank is sobrang liit lang naman. Walang aeration, walang filtration. So, sa madaling sabi mga ornamental, madali po talagang mapollute yung tubig. Sa ngayon, gumawa ko ng grow out na para sa mga beta fry ko. Para kahit busy ako sa trabaho ko, magkakaroon lang ako ng ilang minuto para ma-water change ko sila. At least sa araw-araw, kaya ko siyang i-water change ng madalian lang. Ito para din lang naman sa akin. So, bago ang lahat mga ornamental, kung hindi ka po nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, please subscribe, hit the notification bell, and paki-like and share naman mga ornamental para mas marami makapagpanood ng video natin. Bago natin i-focus sa ginawa kong grow out tank ng beta fry ko, madaling intro lang mga ornamental. So ito mga ornamental yung ginawa kong grow out tank para sa beta fry ko. Na yung size, sinunod ko lang naman para sa 50 gallon sanang aquarium na stand. So, ang haba po nito is 36 by 18. Yung taas naman mga ornamental, ginawa ko lang ng 8 para di naman masyadong mataas. Di naman yun kailangan para sa ating mga beta fry mga ornamental. Kaya, yan na lang po yung ginawa kong height niya. Tapos, alam ko naman mga ornamental na marami na nitong may ganitong setup. So, in-apply ko lang dito sa isdaan ko para, yun nga, para sabi ko, mas madali para sa akin yung pag-water change. So, ito mga ornamental, binutasan ko yung base, nilagyan ko ng coupling, male and female, tapos, yung PVC. Then, kung makikita nyo mga ornamental, kung mapapansin nyo po, may mga nilagarian. So, nilagari ko to mga ornamental gamit yung lagari sa bakal. Para yung mga fry natin, hindi na umabot dito sa bunganga, dito pa lang, magdi-drain na yung tubig na ilalagay natin. So, yung mga beta fry natin, hindi makakalusot. Kumbaga, hindi masasayang or hindi matatapon. Then, diretso na po yan dito sa mga ornamental.
sa ilalim. As of now, wala pa siyang karugtong kasi plano ko pang lagyan dito sa ilalim ng isa pang grow out tank para sa panibagong fry na ano para sa mga panibagong fry na papalakihin natin mga ornamental. Then kung lumamig naman yung panahon dito mga ornamental, meron ako ditong stove. Open ko lang yan. Magiinit na yan mga ornamental. Hindi. Joke lang. Dito ko lang yan nilagay kasi wala nang mapaglagyan mga ornamental. Sira naman din yun. So yun lang naman mga ornamental. So ang tanong nyo naman, magiging tanong nyo yan kung paano to gagana. Syempre, aantayin natin na umabot dito yung tubig. Kaya, dadagdagan ko pa siya mga ornamental ng tubig hanggang dito sa water level niya. Then, after nyan, dagdag lang ng dagdag ng tubig. At least, para sa akin, maka-daily akong water change, mas mainam para sa mga betta fry ko. So, yun lang naman mga ornamental para sa ngayon. Kasi inuunti-unti ko pa lang naman yung setup ng para sa sa isdaan ko. Soon yung para sa grow out na ng mga junior size. Sa mga jubi, pa junior size na mga beta. Then, sunod naman natin mga ornamental yung para sa grooming. So, yun lang naman mga ornamental.